Hello guys, so ito na nga no, hindi ko talaga mapigilan yung sarili ko kasi nakakainis. Before, may mga lumabas na mga issue na masasabi natin fake kasi napatunayan naman kung saan napunta yung pera na 15 billion na sinasabi nila. Diba? So, nasagot na yon, so nahimik na sila doon. So, ito na naman, may bagong issue na naman itong inilabas na with regards sa pagbenta ng Divisoria Mall. O ng sinasabi nilang public Divisoria Public Market. Gusto ko lang sabihin sa inyo na kung ano man yung sasabihin ko dito sa video na to, sa reaction video na to, is all about my opinion. Ayoko pong pangunahan si Yorme regarding dito sa issue na to. Gusto ko lang i-share o gusto ko lang sabihin kung ano yung observation ko na parang teka, parang mali yata yung ganun, no? Unang-una sa lahat, gusto ko sabihin po sa inyo na ako po ay lehitimong taga Maynila. Ipinanganak po ako sa Fabelia Hospital noong October 11, 1977. Ayan, sinabi ko na yung edad ko. Dito ako lumaki, dito ako nag-aral, dito ako nagtapos ng pag-aaral at dito ako nagtrabaho. I remember nung first job ko, when I was 18 years old, nagtrabaho po ako sa Divisoria Mall. May Cindy's pa that time. Ngayon, wala na, diba? So, wala na tayo masyado makita mga Cindy's. Yung Cindy's is the place to be. Yung ganun ba? Sa Divisoria Mall po ako nagtrabaho. Doon ang first job o doon yung first work ko. Ngayon, nung nandun ako, never ko nalaman o never ko narinig na ito ay pag-aari ng gobyerno. So, I'm not sure about that issue. Kung yan ba ay private or government. No? So, antayin na lang natin kung ano yung lalabas na statement ng mga taong dapat magsabi ng katotohanan tungkol dito. Hindi ako, so ayokong pangunahan si Yorme kung ano yung susunod na hakbang para dito. Kung ano man yung sinabi ni Yorme, yun lang din yung sasabihin ko sa inyo. Sa mga taong madaling maniwala sa mga ganitong klase ng paninira or ng fake news, good luck na lang sa inyo. Sa mga tao naman na nag-oobserba muna bago maniwala, pakinggan nyo to guys. Bakit ko sasabihin yung fake news? Nabanggit ko kanina, the issue is about Divisoria Public Market and Divisoria Market. Okay, let's say sabihin natin, ang sinasabi ninyo ay naibenta o binenta ni Yorme itong Divisoria Public Market. Ito yung tinutukoy nila na nasa ilalim ng Divisoria Mall. Ito yung may mga tindang isda, may mga gamit sa bahay, may mga karinderya, may mga bentahan din ng mga livestock, yung mga pabo, manok, iba-iba. Nandun sa ilalim yun ng Divisoria Mall. So, andun din yung mga tinitindang mga text, ganyan, mga laruan ng bata. Marami doon tinitinda sa ilalim. Okay? So, yun yung tinutukoy nila na Divisoria Public Market. Ngayon, bakit ko sasabihin fake news? At bakit ko sasabihin na sinasamantala nila yung pagkakataon na maglabas ng issue at gamitin itong issue na to laban sa ating Yorme Isko? Obvious no, sabi nila hindi nila nilabas itong issue dahil ayaw nila mamulitika. Pero why now? So ito na lang kung bakit ko sinabing fake news. Yung pinapakita sa video ng mga tanso ng mga vlogger, pati na rin ng mga media na hindi natin alam kung kanino talaga sila panig or wala silang pinapanigan or meron. Mahalata ninyo naman yan eh. Kung bakit pinapakita nila sa video yung mga vendors na nasa kalsada, yung mga vendors na nasa bangketa. Kung sinasabi ninyong binenta ang Divisoria Public Market, you are talking about doon sa Divisoria Mall na nasa ilalim. Hindi yung buong mga vendors sa Divisoria. Alam nyo naman na ang Divisoria ay talagang may mga tinda na dyan ever since, no? So inayos lang para yung mga sasakyan ay may daanan dahil yun ay daanan, kalsada. Ngayon, sinasabi ninyo binenta ang Divisoria, be specific, no? Kasi pag sinabi yung Divisoria o yung Divisoria Market na sinasabi ninyo at pinapakita nyo pa yung video ng mga nasa bangketa, parang gusto ninyo na galitin pati yung mga vendor na nandoon na nagtitinda. Sinasabi nyo ba na pati yun ay naibenta. Hello, ano po yun? Kalsada po yun. At kung may makita man kayong tinda doon ng mga, ano, may inilagay ng pwesto si Yorme doon, na may mga, tawag dito, may mga bahay-bahay na doon or tindahan na doon na nandun yung tinda nila, may kuryente na doon, provided na kuryente na doon, na yun nga, na etneb, so 40 yata per day, no? So, para yun sa mga, ano, sa City Hall talaga. Legal naman yun, kasi sinabi naman yun ni Yorme. Ngayon, yung mga nasa bangketa naman, na mga naglalatag-latag, actually, nandun pa rin sila eh. Dahil araw-araw po akong dumadaan doon, kung hindi niyo alam. Araw-araw po akong nagpupunta doon sa Divisoria, kasi dito lang ang Divisoria po. Kanto lang namin dito. So ngayon, ang nakakainis, ang issue is about pagbebenta nung Divisoria Public Market na nandun sa ilalim ng ano, ng Divisoria Mall. Pero ang pinapakita is yung kabuuan ng Divisoria, pati yung kahabaan ng mismo ng Divisoria ng mga bangketa. Hindi po, kasi hindi po yun pwedeng ibenta dahil nga unang-una, kalye po yun, kalsada po yun. Yung kalsada na yun, yun po yung binawi ng LGU para madaanan ng mga sasakyan. Para ang sasakyan is hindi na hanggang doon sa tutuban, kundi hanggang doon na sa dulo, iikot na sila doon. Kaya lahat ng posibleng ikutan ng mga sasakyan doon, ng mga jeep, o yung mga parang mag-shortcut sila doon, sinara. Kasi nga naman, para talagang masulis yung bayad, lalo na kung ang mga pasahero is matatanda. Issue na yan noon, di ba? Pinaliwanag na yan noon. Ngayon sinasabi nyo kasi talaga, Divisoria, pinakita nyo pa yung 168, pinakita nyo pa yung mga iba pang nasa bangketa, which is, hindi naman po yun binenta. At dahil hindi pwedeng ibenta kasi kalsada nga po yun. So nakita nyo ba yung diferensya na sinasabi ko? Ba? Kung ang pinag-uusapan natin dito is yung Divisoria Public Market na nasa ilalim ng Divisoria Mall, yun lang tayo dapat eh. Hindi na kailangan dapat pa usisain yung mga ano eh. Tapos sasabihin niyo ng mga tanso, ng mga ano na to, ng mga vlogger na to, na sasabihin niyo na hindi kayo namumulitika o kung ano man, di ba? Gagalitin niyo yung tao dahil alam niyo magagalit yung tao dahil alam niyo sisisihin ng tao si Yorme, di ba? So sasabihin niyo, ano pong masasabi niyo tungkol sa pagbenta ng Divisoria Market? Minsan yun pa yung sinasabi ng iba. Iba Divisoria Public Market. Eh, siyempre, pag sinabing Divisoria, hindi lang naman agad yung Divisoria Mall may iisip ng tao. Ang iisipin ng tao, yung kahabaan ng Divisoria na simula doon sa Asunsyon hanggang doon sa lagpas ng tutuban kung saan may mga nagtitinda sa bangketa. Yun ang unang may iisip ng mga tao. Hindi yung Divisoria Mall agad, lalo na yung mga taong hindi naman taga Manila na hindi alam kung saan doon yung Divisoria Mall. Ang sinasabi nyo na benta o binenta sabi nyo ni Yorme is yung ano, yung Divisoria Mall. Na sinasabi nyo binenta ni Yorme at ni Baysani Lakuna, di ba? Be specific guys, nilalahat nyo kasi parang gusto nyo galitin lahat ng vendor sa Divisoria para makuha nyo yung simpatsya nila na magalit sila kay Yorme. At syempre, sabay tatanungin ninyo, sinong presidente nyo? O di ba? Mga ano kayo? Mga mapagsamantala kayong mga nilalang. Gagalitin niyo yung tao, sabay tatanungin niyo sino yung presidente niyo. Nakagigil. Doon ako nang gigil eh. Kasi para bang nilahat ninyo, no? Nilahat ninyo lahat ng vendor. Siguro nga, dahil nga pagkakataon nito, ito yung tinitignan ninyo pagkakataon na ito yung makakaano kayo eh, makakapunto kayo. Pero antay kayo sa action na susunod. Kaya good luck talaga sa inyo. So, hayaan, siguro, ako, observation ka, ha? Sige lang, gawin niyo yung gusto niyo gawin. Hindi ko sisirain, siguro parang hindi ko sisirain yung araw ko, naiintindihin kayo, pero antayin niyo. Antayin niyo yung paghihiganti, no? Antayin niyo yung action laban sa inyo. Yun, so, sana maging patas tayo. Talagang pinapasok na yung ano eh, talagang, lahat ng gagawin, lahat ng fake news sasabihin, lahat ng butas hahanapin, di ba? Lahat ng pagkakataon na pwedeng itira sa kalaban gagawin. Sana man lang maging makatotohanan sana no na doon tayo sa specific issue kung ano man yung issue wag nating lahatin. Ang point ko is sinasabi ninyong vendor, ang daming vendor doon, hindi lang naman doon sa public market. 'di ba? Doon sa ilalim ng Divisoria Mall. May mga vendor din doon sa labas. May mga vendor din sa kahabaan. Marami 'yan, may Santo Cristo, may Alecano, may Asuncion, lahat 'yan may vendor 'yan bawat mga. Iba-ibang ano 'yan eh. Iba-ibang station kumbaga 'yan. Kung kayo ay talagang taga Manila, malalaman niyo kung saan dito yung bilihan ng mga souvenirs, malalaman niyo dito kung saan yung bilihan ng mga tela, malalaman niyo kung saan yung bilihan ng mga gulay, malalaman niyo kung saan ganun. Kung talagang taga Manila kayo, alam niyo 'yan. Nakaayos 'yan, may mga kaldero, may mga alam niyo kung taga Maynila kayo. Kaya lahat 'yan vendor, 'di ba? May mga pwesto diyan, may mga building na 'yan. May mga kanya-kanyang titulo din 'yan, syempre. 'Di ba? Kung nangungupahan man sila doon o kung kanila man yung lugar pwesto na 'yon, maliban doon sa mga bangketa na nagdalatag lang at umaalis. Katulad yung hapon, pagdating ng mga alas 4 ng hapon, mapapansin mo na diyan, nagsisimula na maglatag diyan yung mga binabagsak na mga gulay diyan na galing sa mga probinsya. Hindi naman inalis yun, nandun pa din yun. So yun, nandun yun, pero meron pa rin na daan para sa mga sasakyan, para hindi maabala yung mga sasakyan na dapat makadaan. So nakikita mo yun eh. Kasi halos dito sa kabilang side, kung dito ka, dito sa kaliwang side, andito yung mga paninda. Tapos meron sa mga ano, meron ka makikita din ng mga paninda na nakapatong dun sa riles. Dating riles yung gitna nun, di ba? So, bangketa na siya na tuwing umaga ay nagiging parking, no? Kasi nga, wala namang yun yung bangketa. So, sa kabila, maluwag talaga doon kahit gabi. Nadadaanan ko yun kasi kahit madaling gabi. Hanggang madaling araw, sa mga alas 4, mga alas, naglilinis, at alas 5, naglilinis na sila dyan. At pagdating ng talagang umaga na mga sasakyan na talaga yung dadaan doon, malinis na doon. So, although may harang pa din ng mga bakal-bakal doon, pero ang sasakyan naman is nakakadiretso na talaga. So ang point ko sa reaction video na to is yun lang, no? Hindi ko pangungunahan yung issue about doon sa Divisoria Mall. Ang pinopoint ko lang is huwag nyo namang lahatin na parang lahat ng vendor gusto nyo eh magalit. Parang sinasabi ninyo na parang binubuhay nyo yung galit ng mga vendor nung unilinis yung ano eh, Divisoria dati eh. At saka sinasamantala, obvious na sinasamantala ninyo kasi alam yung galit yung mga vendor. Sabay tatanungin niyo si presidente niyo, hindi ba pamumulitika yun? Eh, anyway, lahat naman ito is observation ko na rin naman kasi halos, sabi ko nga, dito na ako lumaki at nandito pa rin ako sa Manila sa edad ko na to. So talaga nakita ko talaga yung kaibahan nito noon, na lumuwang talaga siya at ang sasakyan ay talaga nakakaikot na doon, nakakadiretso na doon. At patuloy pa rin naman yung mga vendor doon na nakapagtinda, no? So, alam ko din nung time na nasunog yung Raha, na nabenta ito, 'di ba? Naging mall, naging Lucky Chinatown Mall, yung Abad Santos at Annex naman yung ano, yung Lucky Chinatown Annex naman yung kabilang side, yung may McDo doon, annex yun ng Raja Suliman. Yung kabilang side, yung annex ng Lucky Chinatown is, yun yung main building ng Raja Suliman hanggang doon sa likod ng 168, doon sa bridge papunta doon sa Santa Elena. Doon po ako nag-aaral sa Raja Suliman. So, alam na alam ko yun, yung mga eksena na yun. At nakita ko talaga yung malaking pagbabago ng Manila kay Yorme. At nakita din naman siguro, hindi naman siguro tayo bulag, na talaga namang sa panahon ni Yorme, eh, marami tayong nakitang development. Marami naman talaga, no? So, talagang, ang mahirap kasi dito yung, I'm not mentioning bahala kayo kung sinong isipin ninyo. Pero, syempre, alamin din ninyo kung nasan sila noong time ng pandemic. Alamin din ninyo kung ano yung nagawa nila noong time ng pandemic para sa mga tao. Na ngayon lang sila nagpakita, ngayon lang sila nakikilala, pero ang ingay na nila. Nag-iingay sila for the sake na makuha nila yung simpatsya ng mga tao, na mapaniwala nila yung mga tao dun sa mga issue na nilalabas nila. Okay, so sinabi kong fake news kasi kung ang focus nyo is about sa pagbenta ng, ulit-ulit na lang ako kasi para maintindihan ninyo, lalo na dun sa mga madaling maniwala. Kung ang nabubulol ako kasi nga nanggigigil kasi ako, kaya nabubulol ako eh. Ganito ako pag nanggigigil eh. So yun. Kung ang ang issue niya is about doon sa pagbenta ng Divisoria Public Market. Sinabi naman public kasi, sinasabi niya public noon, pero we're not sure. Kasi parang, alam ko talaga, parang hindi yun public yung building eh. Pero, antayin na lang natin kung ano yung magiging sagot ni Yorme about yan. So, yung akin observation lang, nilalahat niya eh, pati yung mga nasa bangketa, eh hindi naman binenta yung bangketa. Hindi naman binenta yung kalsada ni Yorme. Na may mga vendor din, na tinatanong ninyo kung anong nararamdaman nila, kung anong galit nila, kung ano yung masasabi nila. Siyempre, alam yung galit sila, sabay tatanungin ninyo, sinong presidente mo? Hello? Kaya gising-gising po yung mga alam yung mga vendor, kung may mga vendor man po na nakakapanood ng video na ito, eh obserbahan niyo kung ginagamit na kayo ng mga politiko. Kasi talagang gagamitin at gagamitin kayo. Kukunin ang simpatsya ninyo para makiayon sa kanila at sila yung iboto ninyo. O kaya eh magalit kayo sa isang kandidato, especially kay Yorme, ganoon din kay Vice Mayor Hani Lacuna. So obvious na obvious, talagang hindi natin maaalisin na talagang kapag election ganito eh hanapan ng butas yan, no? Talagang hahanap-hanap, talagang hahalugugin talaga lahat ng pwede nilang gamiting issue laban sa kanilang kalaban. So yun lang guys, medyo sana eh naintindihan niyo yung point ko, no? Hindi pa ako nagsalita about doon sa Divisoria Mall kung ito ba ay public or ito ay noon pang private. Kasi nakita ko rin yan nasunog doon eh. Tapos tinayo yan uli. So inayos uli yan. Binuksan lang yan itong siguro mga... Kaya nga nung ano, nabubuksan siya, nag-pandemic that time, hindi siya natuloy buksan, so close pa din. Parang unti-unti lang siya nabuksan. Ito lang, siguro mga 2020 or 2021, ganyan. Siya nabuksan. At wala naman tayo nakita na inauguration doon ng ano, ng... LGU nang binuksan ang Divisoria Mall. Anyway, antayin na lang natin. Kaya katulad ng sinabi ni Yorme sa interview niya about dyan sa issue na yan, hindi po yung sasabihin ko sa inyo, good luck na lang. Kasi kahit ano pong ibaton yung issue kay Yorme, ako po ay mananatiling solid isko niyan. Ang suporta ko ay na kay Yorme pa din kasi talagang sa kanya ko lang po nakita yung mga pagbabago na naganap dito sa Manila at alam ko na kayang-kaya niyang gawin ito buong bansa. Diba? Kung nagawa niya sa Manila, kaya itong gawin buong bansa. Sa mga basher naman na hindi naniniwala, wapakialam po kami sa inyo. Kung hindi kayo maniwala at hindi na namin kayo pipiliting maniwala. Ang sumisigaw na po at ang nagpapatunay ng mga katotohanan, ay yun ang pong mga nagawa ni Yorme. Yun ang mga ebidensya na nagsusumigaw at nagpapakita sa inyo ng tunay na kabutihang loob ni Yorme sa ating mga... Sa mga mahirap, especially yung mga pinatayo niyang bahay, iba yung mga pinagawa niyang pabahay, yung kasalukuyang pinagagawa niyang mga eskwelahan, at yun nga, yung pinakamalaking, yung ospital ng Maynila na ngayon ay parang daig pa yung private hospital na may helipad. So, mga simpleng bagay lang yan, marami pa kayong hindi nakita o napansin na ginawa ni Yorme. Kahit yung mga estero lang, mga simpleng estero na yan, ibang-iba po yung itsura ng mga estero na yan noon sa ngayon. So, yun lang yung ano, yun lang, no. So, buhay at kabuhayan pa rin yung mahalaga para sa kay Yorme at pinaglalaban niya dito. Yung laban niya, actually sabi ko nga, yung laban niya is laban nating lahat. Ngayon kung hindi kayo naniniwala, eh, huwag na lang sana kayong manira. No? Kung sino yung gusto niyo iboto niyo, pero huwag kayong, paalala ko lang, huwag kayong basta-basta maniniwala sa mga fake news, o sa mga sinasabi ng mga kalaban na alam naman natin, intindihin lang natin na na talagang gagawin nila yan. Gagawin nila ang lahat, mahigitan o mapatumba o masira lang nila yung kalaban. So yun lang guys, no, medyo nanggigil lang ako, hindi ko natiis. And sorry din, ngayon lang ako nakapagparamdam sa inyo kasi talagang sinabi ko nga, no, dahil nga sa mga ganitong klase ng mga reaction video nakaranas tayo ng suspension dahil nga sa mga report. Pero hindi naman din ganun ka ano si YouTube para maniwala agad sa mga report. Although merong sanction, pero at least eh napatunayan natin na yung mga pinapakita sa inyo is katotohanan sa channel na ito. At kudos sa mga vlogger na nananatiling solid iskonian at sa mga viewers na nandiyan pa rin yung mga support patuloy na sumusuporta sa mga channel ng na nagpapakita ng katotohanan about Yorme Isko sa kanyang mga nagawa. So maraming salamat guys, yun lang, bye bye. Pilipinas, God first. Bye bye.